Yo, trip niya. Trip ko. Trip mo. Akala ko ikaw ay akin. Pero merong iisang trip na magkakasundo tayo. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Mic check, mic check. Kate! Ang kate! Ay, ang kate ng lalamunan ko! Ikaw rin ba nangangati yung lalamunan mo? Bakit naman kasi nilulunok mo lahat ng chismis sa opisina nyo? Ayan, nangati tuloy. Anyway, it's a happy Monday, kabisyo. Yes, Zamba. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Kahit may sore throat. Wow! Sa isip mo. Your dangal-dalerang atleta, DJ Mara Tony, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip, Trip lang. Trip! Nako! Saktong-sakto, December 1 na. December 1 na kung ano-ano pa rin ang mga nilulunok mo. Ano ba yan? Bakit nabalitaan ko, sabi late ka na raw umuwi, sabi ng asawa mo. Alam mo, Tony, bakit ka may connection sa asawa ko? Hindi, marami kasi kami mga mata-mata dyan. Kung alam mo lang kung gaano kainit ang mga mata ng Love Radio DJs pakalat-kalat. Anyway, ako pang inyong mga kasama, magmula 3 to 6 p.m. yan sa programang Love Trip. At ngayong araw, syempre, Monday na Monday, kapag kaganito, anong nasa isip? Uwi na agad. Hindi, pag ganitong oras, syempre, dapat breathing exercises. Oo, B, kapag ganitong oras, masarap matulog, masarap mag-siesta, masarap sana umuwi na, pero tandaan mo, hindi ka pa nakaka-boundary, ha? So, una sa lahat, syempre, straight body ka muna dyan. Wag kang KJ. Straight body, ayan. Itutok mo ang iyong dibdib sa kung saan mo gusto itutok. Straight body, pagkatapos huminga ng malalim, bumilang ng 4 na segundo. 1, 2, 3, let's go. Breathe in. And breathe out. Sarap, diba? Isa pa. One more time. Breathe in. And breathe out. Sarap. Okay, last one. Para mawala yung mga nangangati dyan. Lalo na yung katabi mo parang namumblema na naman. Okay, last one. Breathe in. And breathe out. Alog-alog. Ayan, alog-alogin mo yung kamay mo. Ayan, tanggal stress, tanggal pawis, tanggal pasma. Tanggalin mo lahat. Wag lang yung suot mo. Sabi ko nga kanina, speaking of umiinit ang aming mga mata, napaligoy-ligoy kami sa buong Pilipinas. Buong Pilipinas talaga. Hindi, sinimulan na namin sa Luzon, kung saan nagsimula na po kami mamigay ng Love Radio Noche Buena. That's right. Mga kabisyo na eto na yun sa New Las Piñas Public Market sa May Sapote. At eto na nga, meron tayong naispatan dito. May nahuli tayong isang certified na kabisyo na syempre basic na makakatanggap ng ating Noche Buena package. Sir, kamusta po sir? Anong pong pangalan? Glenn Mall pa. Ayan. Sir, gaano na ba kayo katagal na nakikinig sa Love Radio? Matagal na sir, may taon na po eh. Pang umaga pa si Nicole nun eh. Ayun, so ngayon, ang pinapakinggan mo? Yung sa tangali na po, yung sa inyong dalawa na Nicole. Ayan, So sir, ano ba yung negosyo ni dito sa sa palengke? Bali mga frozen foods po. Ayan. Yung dealer kami ng hotdog, tocino, siomai, ganyan po. Ayan. Okay, so ano ba sir yung nakukuha ninyo na benefits pag nakikinig kayo ng Love Radio? Sir, makakalimutan mo na yung traffic sa tuwa eh. Yeah. Puro tama na. Pero hindi naman lahat kasi syempre may moral lesson naman. Pero more talagang nakakatuwa ang pakinggan. Okay, sige sir, imbitahan mo na sinong gusto mong i-shoutout o imbitahan mo sila pumunta dito sa pwesto mo.
Shoutout ko lang po yung tita namin sa Evelyn's Frozen Food po. Dito sa Las Piñas Public Market. Ayan, okay. Maraming salamat, sir, and congratulations. Merry Christmas. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yun! Oh, di ba? Narinig mo, live na live, be. Oh, nasaktuhan mo. Kaya pag ikaw ang swerte sa mga pupuntahan ng mga Love Radio DJs na yan, mananalo ka ng Noche Buena package. O, di ba, bonggang-bongga, malay mo. Eto ng tsansa mong makita. Sino? Marian Rivera? Hindi. Maratoni. O kaya dapat lagi lang kayo nakatutok sa Love Radio kasi once na mabanggit namin ang pangalan nyo, pwede po kayong manalo o minsan meron din kami itong Love Knows No Boundary promo kung saan namimigay rin kami ng tumataginting na 1,500 pesos. Iba ka na, be. Nakikinig ka lang, nanalo ka pa. Asya, tuloy-tuloy na tayo sa pagdaldalan. Mamaya kukwento ko sa'yo ba't masakit ang lalamunan ko. Kaya babalik ako maya-maya lamang. But for now, makinig muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Flying too fast, I couldn't. Kabisyo tayo na.